Anong ginawa niyo dyan? Hmm? Anong ginawa niyo dyan? Ha? Daming bulaklak ah. Daming bulaklak. Ito pa oh, may lubi-lubi pa oh. May lubi-lubi. Sino matangkad sa inyong dalawa? Sino matangkad? Sino matangkad be? Sa inyong dalawa? Sinong matangkad? Putas guys, yarong buntaga guys. Alis na kami. Alis na kami. Wow, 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 wow. Saan? Oo, diba? May bulaklak pa. Truck? Truck. Lablab, lablab, lablab. Lablab. Lablab, lablab, lablab. Lablab. Putite. Putite, putite. Ano to? Lola, ano to? Bulaklak yan. Bunga. Bunga? Oo. Bunga siya. Towel. Ha? Towel. Towel. Oo. Bunga siya. Bunga? Opo. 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 Lahat? Ha? Buang. Ito? Ini orang balas pun dia. Mabasa din natin. Ito po ang awas ng rescue ba? Di, hapon. Pagkabot na udari ba? Ano yan? Wow, ang ganda bulaklak na yan ah. My God, ang ganda bulaklak na yan oh. Maganda na bulaklak. Francis ganyan na hindi mo madali matulog. Wala mo sila haro yung sola lang. Ug danghag ba sa Francis ito? Ang hagba, si pangligo agit ito no. Oo. Danghag ba? Puno lang yung tubig ron. Taas pa ang poy. Ano ra? Balik. Taro gabi, unto na. Di ba unya ra balik ko ko. Indo lang ni kalakal ron dari. Wala bang ko dito? Ha? Wala.
Kay dami ng... Ito naman guys. Ano na? Gamay na mas. Dakot mas ito. Usa. Alis na kami. Bye-bye, Edrid. Bye-bye, Ice. Dari sila po na. Ani hatag sa anak guys kay hurot tiktok ron.